Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today is gagawa ako ng chocolate drift cake. So please keep on watching para malaman nyo kung paano ko to ginawa at paano to kadaling gawin. So these are the ingredients for chocolate drift cake. So I have here Kremdensada. So a Kremdensada is a mixture of all-purpose cream and condensada. So if magtatanong ka po if pwede bang gumamit ng condensada alone, hindi po siya pwede kasi ang Kremdensada is a mixture nga. So dapat Kremdensada lang talaga. And then 1 pack of Fudgee Barr. So this is a 10 pieces Fudgee Barr. So magsisimula na tayo. So, ang first procedure ay durugin natin ang ating Fudgee Barr. So, chocolate Fudgee Barr yung flavor na gagamitin ko since chocolate drift cake yung gagawin ko. So, durugin lang natin siya. Pagkatapos nating madurog ang ating Fudgee Barr, let's now proceed to our next step at i-set aside natin ito. So, ang next step is i-whip natin ang ating Kremdensada for at least 3 to 5 minutes. So, ito palang Kremdensada ko ay chilled overnight. So, pwede din siyang i-chilled at least 8 hours. Pwede na rin siya. So, ito yung maging hitsura ng ating Kremdensada if chilled po siya. So, for whipping the Kremdensada, gagamit tayo ng electric hand mixer para mas madali siya. Kasi pag electric hand mixer yung gagamitin mo, ma-achieve mo yung foamy consistency ng isang Kremdensada ng at least mga 3 minutes to 5 minutes. So, after 5 minutes, ito na yung ating Kremdensada. So, let's now proceed to our final procedure. So, first is maglagay ng Fudgee Barr sa ating container. So, pagkatapos nating malagyan ng ating baking pan ng Fudgee Barr, so lalagyan natin siya ng Kremdensada. So, after ng Kremdensada, lalagyan natin ulit ng Fudgee Barr. So, after natin malagay ang lahat ng Fudgee Barr, ilagay natin yung Kremdensada ulit. So, ito na ang magiging hitsura ng ating chocolate drift cake. Pero kung gusto nyo pong anything na pwedeng i-garnish, pwede as long as hindi naman siya dagdag sa budget sa inyo. So, sa akin kasi meron kaming Oreo Biscuits sa bahay. So, lalagyan ko lang yung top niya bukas pag matigas na siya. So, for the meantime, ilalagay ko muna siya sa aming freezer para mas madali siyang tumigas. See you after 8 hours. Bye! Hi guys! I'm back! So, ito na nga ang ating chocolate drift cake after ng 8 hours na nasa loob ng ref. Ililipat ko na siya dito sa aking cardboard. So, red ribbon to siya. So, ni-reuse ko na lang kasi pwede pa naman siyang i-reuse. Para po maging presentable yung ating cake, lalagyan ko po siya ng mga garnishes. Like, meron po ako ditong Oreo, nips, chocolate chips, at saka sprinkle. So, lagyan ko lang ng Oreo Biscuits, nips, sprinkles, at chocolate chips ang aking chocolate drift cake. So, ito na ang finished product. Sana may natutunan kayo sa aking video today at kung meron man, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. See you in my next video. Bye!